Hello guys, welcome to my channel. Kung nakikita nyo, nandito tayo sa pabalang ng bahay. Kayong tubig, medyo malabo ngayon. Kaya siguro may nagpalubnak ng nuwang sa surong. What? Ang gagawin natin, mag-airgun tayo, airgun. May nag-airgun sa kabila, tignan natin. Ulit-ulitin ko pa ba? Kung paano siya makahuli. Dahil marami talagang, kung sinasabi ko, marami dato. Huwag yung intindi ito, Pilipit ang dila nito. So yung mata natin ay medyo mapula. Dahil kanina, naka-idlip tayo, nakatulog kunti. Pag ganitong tanghali, talagang maawis ang rikna mo sa pagtulog. Diba, sa Tagalog yun. Okay, tara. So, gaya dati guys, natawid tayo sa kabila. Dahil nandun siya, may hawak-hawak sa nalgan. Yung bayaw ko yun. So, parang sumisilip siya dito, baka may nalgan tayo dito. Basta bumalasin na mabayaw. May naman dito. Nagkalupat siya ng anak na sila. What? Narakal sa gitna, tibandaray. Oh naman! Ito, wow! Wow! Ito yung tubig guys. Yan, marami kasing isda yan. Marami kasing anak ko. Pero mukhang lumipat siya guys. Lumipat siya doon. Lumipat siya sa kabila. Dali at sundan natin. Baka sakaling may mahuli. Mapakita natin kung ano naman yung pag-airgun sa amin. Kasi maraming may airgun dito. Paano masabi? Airgun na ang bala ay yung ano, may convert siya. Ulit-ulitin ko pa ba? Convert kasi may ginagawa tayo, yung lobo sa kanila lagyan ng pako. Tapos sa dulo ng yung parang lobo, sinusot yun yung pako na matulis. Nilalagyan ng langkay, nylon. Magaling kang kupal ka. Guys, madamo na talaga dito sa kabila. Yes pa. Ayan, tawid na tayo. Ito yung parang damo na oh. Tagisi. Dadaan tayo dito, may papait pa. Papait yan oh. Papait. Napanan na. Nagpasurong. Oh. Kung narinig nyo, pumutaw. Parang baril. Pumunta daw siya sa nakan, surong. Hindi namin kasi alam yung no guys, Tagalog yung unahan, yung dun banda, mga ganon. Yay, surong, ganon. Dun pa surong. So, dun tayo sa may pispan. Lapitan natin siya mamaya. Pero dito yung pamangkin ko. Oh. Okay. Kayo mga kanakaan. Mga manunood. Galing para to Dagupan. Nagpupuliglig. Yaw, nagpupuliglig. Hindi sa Dagupan, Pangasinan ah. Dagupan dito lang sa amin yan. Sa
Lalo. Okay. Oh. Oh, ang ganda. Sarap dito yung ano, mahangin. Nakapresko. Ano? Ng ano? Ayun. Oh, dito na yung si Bayaw. Malakas na nilalang. Malakas po yung guardian angel ko sa likod. Anyway, ako sa hoy. Nalpak. So yun, sundan natin mamaya. Kamay mahuli. Kung nakikita nyo yung mga ito guys, hindi ko ito tanim ng bintang ko na naman to. So okay yung ginawa niyang poste oh. Oh. Pakurba-kurba. Yun. Oh. Yan. So ganyan pala guys, ganyan yung ginagawa oh. Yung nagsasalsal daw. Hindi, yung binumbahan niya. Ayun, para magka hangin. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Maganda may hangin, binibili yung hangin. Hindi ko alam kung anong pangalan yun. Ang balay niya na hangin. Pero yun, pero kanya yung mano-mano lang yan. Yan. So, bayaw ko to. Shout out nga pala sa ate ko sa Hong Kong. Bilma Consigna. Kolumna. Oh naman! So, tignan natin kung makahuli. Wow! Yung gan. Ganyan yung ano. Oo. Yan. Okay. Galing. Okay ah. Ganyan guys. So maraming ano dito. Maraming tilapia. Oh, yan yung sinasabi kong nylon. Yan. So dapat mabilis ka rin nito. Magkatikat. Pulupot. Pinupulupot kasi yan sa convert na ganyan, PVC. Saka yung PVC na yan, yan yung ilalagay sa dulo. Mismo dun sa parang pinaka site. Kasi may site niyan. So, oh, kita nyo, pangatlo na daw niyan na nahuli. So marami pang mas malalaki dyan. Yung kasi parang ano lang muna yan. So malusog siya oh. Oh, mataba. Ayan, sana mayroon pa. No, may pang ano na. Am na. Oh, tanghaling tapat. So ganito kasi pagka tanghaling tapat, parang yung mga tilapia rin ay natutuwa na lumulutang. Ayan. Mukhang ano guys, dalhan natin kasi mukhang nakahuli na. Dabayaw. So dito ang dinadaanan, parang dahunan no. Bingkal. Ayok ko matigil na sama. So umirgan siya agad guys. Nala.
Alas mo na. Ayun. May sabit daw guys. So dyan guys, maamo yung tilapia yan oh. Dyan sila oh. Ganyan yung pag-iargan dito. Ganyan. May pesto siya. Saka hindi siya gumagalaw. Doon kasi kanina may nagpapaligo ng kalabaw kaya malabo yung tubig. So dito banda malinaw na. So yan. Tumira siya guys. Tumira. Iwan ko kung nakuha. Han. Wala daw. Wala. Daklis. Umusag mo nga main. Pag umusag mo pa lang amin. Andiyan lang yung sila guys oh. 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 Oo, nahuli. Parang hindi yata nahuli. Ayun, huli. So ganun lang guys. Ganun lang yung pag-i-airgun. Pero dapat maasintado ka rin. Yung mabilis yung kamay mo, saka dapat isure mo, sureball. Ano? Kitag bomba, tawag kita na. Yan. Diba, napulupot na. Listayan sila. Kung nakikita nyo, yung parang maliit lang siya pag nasa tubig. Bubumbahan daw niya kasi walang ano dun. Wala nang hangin. Saka walang mapistuan dun kasi maraming damo. Okay, hindi lang natin. Mainit. Ayan. Ito, magandang pwesto dito guys. Masarap ang hangin dito. Ayan. Oh, dito masarap magpahinga. Oh, balite. Ito yung balite na tumba. So, bubumban niya guys. Kung sa baril talaga, change magazine. Yan, change magazine yan. Manumang nga putok mo mga tabayaw. Oh, yun. Tinanong ko kung ilang putok naman nung pagka napuno yung bomba. Mga 4 na putok daw. Saka bubombahan ulit. So, ganyan yung buhay ng erganisto. Oh, magalaw na yung tilapia sa loob. Andun na sila. Nahulog. Guys, tumira na naman.
mahirap kasi dito, nasasabit guys. Sabit siya. Yun, huli. Huli guys. So, ganyan. Ano dito, kung may tiyaga, may nilaga. Yung buhay. So, kasi ako noon guys, sa ganyan, wala naman na kasi akong hilig sa airgun. Ang hilig ko noon ay yung pamamana sa gabi. Pamamana ng isda. So, mas lalo yun dahil mga karpa, banglot ang nahuhuli namin, malalaki. Guys, oh, nangisik. Parang itim siya. Nangisik mo rin ah. Ang lulusog kayo, malaki yung tingsan. Oh, ganyan. Babalaan na naman yan. Sana makachamba na yung ano, yung parang sinelas kalaki. Dapat kasi so yun yung bala. Sinasabi ko na pako. Saka lobo. Yung parang hawakan ng lobo. Yun yung kinukumbert nila. So, babalik na naman dun guys. Ang style kasi niyan, bumabalik-balik ka sa pesto mo. Yung style ng pag-i-airgun. Ito, bumalik tayo sa may ano, baba ng bahay, yung dating pwesto natin dito. Kung nakikita nyo sa kabila, yan yung nililinisan ko noon. Papaya pa. Dito tayo pwesto sa may medyo malayo na para hindi mabulabog yung ano, hindi tayo makita. Tinamdam mo? So, yun na guys, o yung linisan ko. Yung scatter natin dyan. Yan lang sa kabila, dito sa tawid dito. Yun. Guys. Dakal. Wala daw guys, daklis. Sayang. Ganun talaga yung ganun daw talaga yung ano, nakatagilid. May nakaharang kasi. Ngay ta. Kita. Parang ano guys, kakaiba yung ano niya. Nay, ay tilapia, laki. Nay, wala naman mo ka. Tilapia guys, yan yung malaki. Kasi mapula siya. Nay, nay. Yan guys, kachamba. Yan, yung mga sinasabi ko na malalaki rin. Oh, mapula yung kanyang ano, kulay. Nangato. Padumog na. Ah, mayat ka na eh. Talagang asalpaw. Padumog ka rin tayo na kanunag. Pinadumog. Huli talaga, walang kawala ko. Pula siya. Yun lang talaga kasi yung ano dito. Tiyagaan lang. Yung pag-airgun. Yung dapat mabilis ka magbala. Saka yung maraming lulutang. Kasi kung lulutang, yun, titirahin mo na. So, nakarami na si bayaw.
May pang ano na. Okay. So tatawid na naman tayo ulit guys. Dahil hanap ng pwesto. Ibayaw. Okay. So din ang tubig kasi dito malabo kasi yun nga may kalabaw sa dyan, sa banda dyan. May nagpaligo ng kalabaw. So malalim daw kasi maliit lang si Bayaw, hindi masyadong matangkad. Nampasa na yung short. Okay. Yan lang yung siniras natin. Da Bayaw. Medyo dakil naman yun. Ayan. Bakay na natin yan. Pilih maju ko na. Pilih maju ka daklan na. Oh, ito nakasamsam ako mag. Baka man. So, sobrang ano kasi dito guys. Ang dami daw. Hindi, nagtadaman eh. Ang dami daw. Kaso mahirap yata manghuli dito dahil ini nakataltal na rin tanay. Ay jadi kung kunang. Tanay. Nakaduli dito tayo na lang. Ano kasi mahirap manghuli dito. Nakita nyo. Daming mga baging-baging. So kahit isa na lang siguro ang kunin niya dito. Bali na basta lilipat, makahuli ng isa, lilipat na naman. Kita medyo kuana, medyo basla pakakastan na basay. Marami kasing harang guys, pero marami sila doon. Daming lumulutang kaso daming mga kahoy-kahoy. Yun. So, ganyan, dami kasing nakaharang dyan, ano? Yun na. Asa pa. Huli. Yun. Pero mukhang nakawit na. Sana hindi makawit. Kaya agwa mo ulit na. Apa yang kasla ko nga makaw ulit. Yun ang hirap kasi guys kasi yun. Oh, huli. Dami guys, dami daw lumulutang. Ang itim, ba't negro? So yan yung sinasabi ko na maraming isda dito guys. Minsan ang ginagawa, ang pinanguhuli ko rin kasi niyan. Ano, yung pamingwit. Yun, dumban na kasi. Medyo malayo guys. Oh, huli. Huli guys. So, malaki siya oh. So, kung bibilhin mo sa tindahan yan. Ang mahal ng kilo ng tilapia guys. Saka yung kasi dun sa tindahan, yun ay hydro. Ito native. Ito yung masarap yung tilapia na to. Iba yun. So ang mga kinakain talaga nito ay mga lumot-lumot. Kaya malasa.
Yun. So yan. Yan guys yung tsura ng airgun. Dapat mabilis ka lang. Ayun guys, lilipat na naman. Ganyan kasi yung nag-airgun. Lilipat-lipat ka lang. Pero dito lang yan. Magkakatabi lang yan dyan. Yung banda. Samot-samot. Redem. Ay, kung udah sana ita mapangkat ta, iya kasla ko na tawang ta. Ita ba ako kiram dito. Ano agyang ka kaday ginay. Against the light daw guys. Pagka nandito ka, parang madilim na sa baba, kaya parang hindi pwede yan, hindi nakikita yung tilapia. So nilipat. So nasa gitna na tayo ng damuhan. Wala maano kasi yung ilog. Kapa malawak kasi yung ilog. So yun guys ang ating video. Huwag kalimutang mag-likes, comments, share na rin guys. At higit sa lahat, subscribe na para updated kayo sa mga susunod pa nating video. God bless us all guys.